Rub me like a Hellcat. Cassie! Welcome to my channel! So ayun nga, dahil hindi tayo makalabas, gagawa tayo ng mushroom pepper steak! So, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga kailangan para makagawa tayo ng mushroom pepper steak. Siyempre, para makagawa tayo ng mushroom pepper steak, kailangan natin ng burger patty. Kailangan din natin ng nestled cream, Tita, bakit naging gaganto? ng Alaska evap, mushroom, dairy cream, and sibuyas. Kailangan natin ng paminta at asin. So, ayun na nga, sisimulan na natin. Na nga, nagpainit na tayo ng mantika sa kawali. So, ang una natin gagawin is ilalagay natin yung burger. Piprituin natin siya. Kailangan natin siya ilagay. Siyempre, side to side para parehas luto. Onti pa. Hintayin muna natin maprito lahat ng burger patty. Tapos, sabi ko sa inyo susunod. So, ayan, naluto na nga natin yung burger patty. So, ang susunod naman natin is, na nga, igigisa natin yung sibuyas. Hanggang maging, gold. Ha? Transparent. Hanggang maging transparent na siya. Hindi pagkain yan. Hindi pwede to. Diba? Sa kayo makakita ng kawaling umiikot-ikot. Dito lang sa Pilipinas. Yes! So ngayon isusunod natin yung mushroom. Ayan, igigisa mo lang din siya. Sabay mo siya sa sibuyas. Wag! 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 Tapos nalagyan natin siya ng onting butter. Onti lang, sakto lang, pang pasarap, pampabango, pampalasa, pampasarap, yes! Hintayin mo na yan, kakain ka ba yan? Kumain ka na. Ay, bago ka. Ayaw niya yan. Bata niya. Bakit natin ba itong burger? Burger. Oh, buti pa si Dorothy eh. Pilipino ako eh. So ayun, ang next naman is ilalagay natin yung nestled cream. All-purpose cream. Ang bango niya na, my God! And i-mix nyo lang siya. Parang ayan kasi magiging sarsa niya, di ba? Yeah. Yun, ganun siya. Bembem, anong basa dun, Bembem? Sa may heart. Anong basa sa may heart? Anong basa sa may heart? Pakilala ko lang pala sa inyo yung cook natin, si Shirley. Invite mo sila sa channel ko. I-like, subscribe. Anong basa dito sa Naiyain pa po siya. Ito natin yung Alaska evap. Pampakrimi yan. Oo. Pampakrimi siya. Oh my God. Para siya carbonara. Tigilan mo ah. Nanggigigil na naman ako ah. Isa.
Lagyan natin siya ng maraming pepper. Paminta. Pampano yan? Pepper steak. Oo nga pala, pepper steak pala. Kaya kailangan siya ng pepper. Halo-haloin niyo lang siya hanggang ma-pepper. Hanggang magkahiwalay lang. Oo, Rodi. Lalagyan pala siya ng oyster sauce. Putang inang kitingay. Yung sakto lang ha. Siyempre natansyahin niyo siya para yung ano. Tapos na nga, ilalagay na natin siya sa burger. Ayan, tita, burger. Oh my God. Oh my God, ang sarap! Pero wala na itong laman, guys. Ito, bakit? So ayun na nga, natapos na siya. Guys, ito walang laman. So ayun na nga, nagawa na natin yung mushroom pepper steak. Sana gustuhan nyo. Pasensya na pala kayo sa background kasi madami kasing tao. Tsaka pasensya na kayo sa pag-edit ng video kasi hindi pa ako masyadong marunong eh. Ayun nga, sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. See you sa next vlog ko. Bye, beshies!